Canada, number 2, Canada. Joshua.
personal foul, but considered will take one.
Jipoy! 10 seconds to shoot. 10 seconds. Second 1 minute. Ano masabi niyo sa laro ngayon? Ano masabi niyo? All goods lang naman. All goods. Ano masabi niyo sa laro ngayon? Taga saan po kayo? Taga Maluwod. Maluwod. Ikaw? Babay Lopez. Babay Lopez, ha? Taga Babay Lopez yung mga to. Ano masabi mo sa laro ngayon? Ah, malungkot. Malungkot kasi. No comment. Ito, kasi yung tayo. No comment. No comment. Kasi, nanonood lang ako ng papel. Siyempre, kita, nanonood lang namin papel. At sa amin, digital pa rin. Yung nanonood ng tampol, bago man na. Kasi siyempre, totoo nanonood ako. Kaya namin 10 seconds to shoot. basta susunod
President Hall, at jersey number 11, Perez. Iikot ang bola, no? Kamu pilih tipid man. Wala lang. Pilih, pinada po naman kayo na bit. Ha? Dapat, yaran po ang... Picture lang, di ba? Bembang ka na! Thank you, Mark.
nakasya? Sino nakasya? Si? Bembang. Bimbang. Bembang. Sabi mo, te, sir. Ano naman sabi sa laro? Sa laro, sabi sa laro. Yung mga highlights ko nun. Grabe. Ikaw, ano pangalan mo, si? Effortless. Sino pangalan nito, si? Mark Anthony. Magkatuloy, ano mo sabi? Magkatuloy, ano sabi sa laro? Okay lang. Okay lang. Ito na pangalan nito, si? Kristan. Ano pangalan mo, Kristan? Ano mo sabi sa laro? Okay. Okay lang. Ito, taga Maluwod to. Sino pangalan nito, si? John Romar. Ito. Sino pangalan nito, si? Oy, bangam to nga eh. Boost datan. Oy, boost datan. Breeder, tama, breeder. Bing bang! Bing bang. Grabe ang depensa ni Cyril, oh. Si Rino. Uy, Saturn. Ay, tikot. Wala! Bembang! Yun, galing ni Bingbang, no? Hindi Bembang! Yan, sino yan? Sino yun? Si Bingbong. Wallet check yun, wallet check. Ay, next. Cyril, dugala. Bones, dugala. Poy ka la. Sampuman, tanga. 20. Uy, lima. Jambulan, di ba? Tanga ka ni mo. Ni tanga ka 20 pram na. Tanga ni mana ini? Jambulan niya, pram. Pram ko yan. Nani. Oh, mana? Nani na pala. Yan. Pram na. Ay, pare. Lapa! Sampo. Ay, dali sampo to. Sayang effort. Bimbang. Bembang. Ribon! Talo si Travis, pas 30 nih. Kaserte? Halo. Oh, ano masabi mo sa laro? From Lumbrun? Okay. Ito from Davao. Ano masabi mo? From Davao? Mahina. Mahina. Ikaw yan, from Aguilar. From Makati. From Makati. Ang gwapo mo ye. Bibi. Ano sabi mo, Bibi? Ano masabi mo sa laro? Ayos. Sino pa? Taga Mindanao. Taga saan mo to? Pabili ko. Buja. Taga Singan. Sino ba to? Singan. Ikaw, Neng. Winner na, winner! Winner. Okay, buko na mutan ha. Sige, asin pa ko. Sige, buko na mutan ha. Buko na mutan. Bibi, saan ka punta, Bibi? Saan punta mo?